mga pamilya, Ray and Maria Elena Bailon, Mark Oliver and Lloyda Cruz, Kasutomo and Digna Corahasi, Danilo Daphne Mangulabnan, Recto and Digna Pangalinan, Benigno and Adelaida Reyes, Eden Gonzalez, Michael and Amy Gonzalez Malana, Romarico and Joy Gonzalez, Meli Reyes, Merlin and Felisa David, Danilo and Apo Aniway Bailon, Virginia Cao, J.M. San Jose, Resi and Feli Laksamana, Estelito Jr. and Aileen Malyari, Marcelino and Cristina Evangelista, Normita Babes Evangelista, Tony and Bel Reyes, George and Susan Alcazar, Edwin and Gigi Rivera, Simon Lim Jr., Santi and Ami Rivera, Saldi and Imelda Estolas, Rino and Lucana Luktu, Desa Joy Sale, Romero and Lolita Celso, Geo and Lina Leoni, Jose Roy and Linda Sagum, Javier and Cecilia Luktu, Severino and Noreen Sagum, Gina Liwag, Joey and Ami Buko, Aldrin and Sharon Buko, Nene San Jose, Justin Canasa, Mike and Eloisa Majed, Antonio Mariano, Jory and Christy Malyari, Melvin and Mayela Canlas, Ellen De Leon, Raul and Medi Cacho, Susana Cunanan, Conching Cunanan, Miller and Marika Limhoko, Brian and Marivic Suarez, Loretta Bautista, Joel and Grace Santos, Mike and Edna Sanguyo, Half Dozen Egg Trading, Nar and Laarni Castro, Lito and Rosana Francisco, Romy and Pasing Reyes, Edgar and Lilibet Manango, Arnold and Evelyn Wigan, Carlos Michael Santiago, Leonarda Gonzalez, Serapin and Adoracion Malyari, Ed and Lisa Abrenica, Rodolfo and Alice Manango, Mark Jester and Crystal Ann Gaffney, Chester and Ivy Gonzalez, Chit Sanguyo, Bahay Pari High School Batch 74, Orly and Joan Sanchez, Joanna Magat, Ana Marie Magat, Justino and Delia Aga. Pasasalamat din po ni Lucky and Erica David Cruz, Nerissa Cano, Cerisa Cano, Almario and Sol Ramirez, 3A's Kids, Randy and Vilma Castro. Special intention ni na Maria Teresa Blas, Macapagal Family, Richard and Maria Celeste de Guzman, Remy and Sita Maglangke, Maricilisa Cunanan, Greg and Adele Bulos, Leia Villaroman, Marvin and Marjorie Manarang. Para sa personal intention ni na Jason David, Donalisa and Anthony Fajardo, Erica and Lucky Cruz, Annie Rose Santo Tomas. Para sa kaarawan ni na Violi Gonzalez, Kate Francis Medina, Abigail Pelais Cruz, Temeng Lagman. Para sa paggaling ni na Sister Ella Erepol, Catherine Santos, Engineer Ray Kasama, Flor Eugenio, Kyla Manyu, Chase Manyu, Rose Manyu, Kenneth Paul Manyu, Camille Manyu, Kevin Manyu, Lucia Salazar Mendoza, Lucia Cruz, Maria Elena Bailon,
at para sa kaluwalhatian ng kaluluwa na Angelito Jr., Rustica, Esperanza, Gregorio Jr., Crescencia, Arceli, Evelyn, Rosario, Apolonio, Wilfredo, Cristina, Minerva, Milencio, Lisa, Jesus Gonzalo, Mateo, Lorna, Arturo, Lydia, Luisito, Rolando, Perla, Pedro, Esperanza, Esther, Emilio. Salamat po.
po ang lahat. Atin ngayong simula ng ating pagdiriwang sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Mga kapatid, tayo ngayon ay nasa ikapitong araw ng ating pagnonovena sa ating mahal na Birhen, Nuestra Señora de la Merced. At bago tayo mag-umpisa, atin muna ngayong aminin ang ating mga kasalanan upang tayo maging marapat na gumanap sa banal na pagdiriwang. Sabay-sabay po nating bigkasin. Inaamin ko Sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya'y sinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen.
Papuri sa Diyos sa kaitaasan. Puri sa Diyos, papuri sa Diyos, papuri sa Diyos sa kaitaasan. At sa lupa'y kapayapaan sa mga taong kinalulugtan niya. Pinupuri ka't narangal ka namin, sinasamba ka namin, salamatan, karuang, kapurihan. Panginoong Diyos, Hari ng langit, makapangyarihan sa lahat. Panginoong Jesucristo, bugtong niyang anak. Panginoong Diyos, Kordero ng Diyos, anak ng Ama. Papuri sa Diyos, papuri sa Diyos, papuri sa Diyos sa kaitaasan. Ikaw na nag-alis ng mga kasalanan, tanggapin ang aming kahilingan, tanggapin mo ang aming kahilingan. Ikaw na naluluklok sa kanan ng Ama. Maawa ka
sa amin. Papuri sa Diyos, papuri sa Diyos, papuri sa Diyos sa kaitaasan. Sapagkat ikaw lamang ang kataas-taasan, ikaw Panginoon, Panginoon, kasama ng Espiritu sa kadakilaan ng Diyos Ama. Amen. Ng Diyos Ama. Amen. Papuri sa Diyos, papuri sa Diyos, papuri sa Diyos sa kaitaasan. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, sa iyong habag na di namin malirip, minarapat mong hiranging apostol si San Mateo. Kaming tinutuwangang lubos ng kanyang halimbawa at pagdalangin ay pagindapatin mong maging matalik mong kaugnay sa pagsunod namin sa iyo. Sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Magsiupo po ang lahat. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Efeso. Mga kapatid, ako na isang bilanggo dahil sa Panginoon ay namamanhik sa inyo na mamuhay kayo gaya ng nararapat sa mga tinawag ng Diyos. Kayo'y maging mapagkumbaba, mabait at matyaga. Magmahalan kayo at magpaumanhinan. Pagsumikatan ninyong mapanatili ang pagkakaisang mula sa Espiritu sa pamamagitan ng buklod ng kapayapaan. Iisa lamang ang katawan at iisa rin ang Espiritu. Gayon din naman, iisa lamang ang pag-asa ninyong lahat, dulot ng pagkatawag sa inyo ng Diyos. May isa lamang Panginoon, isang pananampalataya at isang binyag, isang Diyos at Ama nating lahat. Siya'y higit sa lahat, gumagawa sa lahat at sumasa lahat. Ang bawat isa sa atin binigyan ng tanging kaloob, ayon sa sukat na ibinigay ni Kristo. Ang iba'y ginawang apostol, ang iba'y propeta, ang iba'y tagapaghatid ng mabuting balita, ang iba'y pastor at guro. Ginawa niya ito upang ihanda sa paglilingkod ang lahat ng hinirang sa ikauunlad ng kanyang simbahan. Sa gayon, tayong lahat ay magkakaisa sa pananampalataya at pagkilala sa anak ng Diyos at magiging ganap ang ating pagkatao ayon sa pagiging ganap ni Kristo. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos.
Laganap na sa daigdig ang kanilang mga tinig. Laganap na sa daigdig ang kanilang mga tinig. Ang langit ay naghahayag na ang Diyos ay dakila. Malinaw nagsasaad kung ano ang kanyang gawa. Bawat araw, bawat gabi, ang ulat ay walang patlang, patuloy na naguulat sa sunod gabi't araw. Laganap na sa daigdig ang kanilang mga tinig. Wala ng tinig o salitang ginagamit, kung sa bagay, at wala ring naririnig na kahit na anong ingay. Gayunpaman, sa daigdig ay laganap, yaong ang balita'y umaabot sa duluhan ng daigdig. Laganap na sa daigdig ang kanilang mga tinig. Magsitayo po ang lahat. Nagpupuri kami sa iyo, O Diyos, nagbubunyi kami sa iyo, O Panginoon. Ipinagdarangal ka ng maluwalhating koro ng mga apostol, O Panginoon. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin, Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, umalis si Jesus at sa kanyang paglalakad, nakita niya ang isang taong ang pangalay Mateo. Nakaupo ito sa paningilan ng buwis. Sinabi ni Jesus sa kanya, "Sumunod ka sa akin." Tumindig si Mateo at sumunod sa kanya. Nang si Jesus at ang kanyang mga alagad ay nasa bahay ni Mateo, dumating ang maraming publikano at mga makasalanan, at sila'y magkakasalong kumain. Nang makita ito ng mga Pariseo, tinanong nila ang kanyang mga alagad, "Bakit sumasalo sa mga publikano at mga makasalanan ang inyong guro?" Narinig ito ni Jesus at siya ang sumagot, "Ang mga may sakit ang nangangailangan ng manggagamot, hindi ang mga walang sakit. Humayo kayo at unawain ninyo ang kahulugan nito. Habag ang ibig ko at hindi hain. Sapagkat naparito ako upang tawagin ang mga makasalanan, hindi ang mga banal." Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Dito na nga lang ako. Gusto ko sana doon eh. Niya lang,
Nandito na yung camera eh. Di ba? At any rate, magandang gabi na ba? No. Magandang gabi po sa inyong lahat. Alam niyo po, sa panahong ito ng pandemya, isa sa mga talagang palagi nating naririnig ang word na depression. Di po ba? Napakaraming tao ang nadidepress. Alam niyo po, may nakausap ako, isang kakakilala ko lang, no? Sinabi niya sa akin, kaibigan niya, itong sikat na doktor sa social media, si Dr. Tony Liachon, no? At si Dr. Tony, sinabi niya dito sa kakakilala ko lang na tao, sabi niya gano'n sa kanya, alam mo, sabi niya, ang mga tao dati, pag nagpapatingin sa doktor, mga sakit nila, like for example, diabetes, sakit sa puso, o kahit ano pang sakit. Pero ngayon, sa panahon ngayon, ang ginagamot naming mga doktor, hindi ang mga sakit na yon, kung hindi ang depression. No? Depression. Marami po ang nadidepress. Actually po sa aking parokya, napakarami na po ng mga namatay dahil sa lungkot, feeling ko. Kasi sunod-sunod po eh. Di sana kung isa, dalawa, every week, twice a week, okay lang po eh. Hindi po, kung minsan sa isang week, 5. No? I could just imagine dito sa bahay, pare, kung gaano karami. No? And so, lalo na po yung mga nawalan ng mga mahal sa buhay sa panahon ngayon, ang nakikita ko na parang ginagawa nila is this. Sila ay nagtatanong kung bakit. Bakit? At usually po, sino po ang tinatanong natin ng bakit? Sino po? Ang Diyos, di ba? Siya ang palagi nating tinatanong, bakit? Bakit nagkaganito? Bakit nawala siya sa amin? Bakit hindi pa umalis itong virus na ito? Bakit kailangan kaming manatili sa bahay? Napakaraming bakit. Ngayon, ang gusto kong itanong sa inyo ay ito. Tinatanong ninyo ang Diyos, sumagot na ba siya? Sino sa inyo ang masasabi niyang sumagot na sa kanya ang Diyos? Aba, ikaw nang mangaral dito, hindi na ako. Kasi parang tayo po, no, sa mga tanong natin, lalo na sa buhay, madalas po, hindi tayo nakakakuha ng sagot. Pero alam niyo po, mayroong isang pare, kapatid na pare sa Archdiocese, meron po siyang pinadala na parang dialogue ng tao at ng Diyos. At ganun po, ang unang tanong, no, bakit, no? Alam niyo po, ito po yung actually English po siya, pabayaan ninyong i-translate ko sa abot ng aking makakaya. Ito po, sabi niya ganun, Diyos ko, oh, bakit? Bakit ka tumatawag sa akin, anak? Tapos sabi nitong tao sa kanya, maaari po ba ninyo akong tulungan? Kasi po, parang nagkabasag-basag ang aking pagkatao. Kung pwede po sana, ibalik nyo ako sa dati. Tapos sabi nitong Diyos sa kanya, hindi siguro, sabi niya. Hindi ko gagawin yun. Bakit? Yun po, yun, nagtanong na siya. Bakit? Bakit ayaw po ninyo akong tulungan? Kasi hindi ka naman puzzle na dapat kong buuin. Sabing ganun sa kanya ng Diyos. Paano po itong mga nagkahulog-hulog na parte ng aking pagkatao, nahulog sila sa lupa.
Anong gagawin ko sa mga ito? Tapos sabi ng Diyos sa kanya, pabayaan mo lang silang mahulog. Alam mo, may dahilan kung bakit nahulog ang mga yan. Kaya ikaw, maghunos-dili ka at magpahinga. Ngayon, kapag nakapag-isip-isip ka na, ang gawin mo, pulutin mo lang yung mga parte na kailangan mo. Sabing ganon. Ay nako, Diyos ko, hindi ninyo ako naiintindihan. Alam nyo ba, sirang-sira na ako. Tapos sabi sa kanya ng Diyos, hindi ka nasisira. Hindi ka sirang-sira. Hindi ka basag-basag. Alam mo, hindi ka naman sira talaga eh. Lumalaki ka lang, umuusbong. No? At kapag umuusbong ka't lumalaki, kailangan mong ialis sa sarili mo yung mga bagay na hindi mo kailangan. No? Na hindi mo kailangan. Kaya hindi ka nasisira. Ikaw ay umuusbong. Relax ka lang. No? Bigyan mo ang sarili mo ng pahinga. No? And huwag kang hahawak sa mga bagay sa buhay mo na dapat wala na. Na dapat wala na. Kung gagawin ko yun, sabi ng tao sa kanya, kung gagawin ko yun, ano na lang ang matitira sa akin? At napangiti po ang Diyos sa kanya at sabi sa kanya, di yung mga bagay na mahalaga sa iyo, yung mga pinakamagandang bagay sa buhay mo, yun lang ang mananatili. Alam niyo po, natatakot ako sa mga sinasabi ninyo. Sabi nitong tao sa kanya, natatakot akong magbago. Ang kulit mo naman eh. Alam mo, hindi ka naman nagbabago. Kung hindi lumalaki ka para maging. Napatigil ang Diyos. At itong tao, sabi sa kanya, maging? Maging ano po? At sabi ng Diyos sa kanya, ikaw ay lumalaki, umuusbong para maging kung papaano kita nilikha. You are becoming what I created you to be. At ano ka ba dapat? Una sa lahat, ikaw ay nilikha ko para maging maliwanag. Ikaw ay dapat panggalingan ng aking pagmamahal, ng aking pagbibigay. Ikaw dapat ang pagmulan ng pag-asa, ng tapang ng iba. Ikaw dapat ang magbigay sila sa kanila ng tuwa't ligaya, ng aking malasakit, ng aking grasya, ng aking awa. Kaya, pwede ba? Huwag ka nang humawak dyan sa mababang pagtingin mo sa sarili mo. Huwag kang humawak sa mga mabababang bagay dito sa mundo. No? Tandaan mo ito. No? Yan ay mga palamuti lamang. Kaya pabayaan mo silang mahulog sa iyo. Ang gawin mo, umuspong ka, lumaki sa kung papaano kita nilikha. At ito, sasabihin ko sa iyo ng ulit-ulit hanggang sa maitatak mo yan sa loob mo. Ayan, may nahulog na naman, sabi nitong tao. Pabayaan mo yan. Pabayaan mong mahulog yan. So, ibig sabihin po, hindi naman ako sira. Ibig niyo po bang sabihin, hindi ako nababasag? Hindi. Alam mo, para kang araw. Ang araw, pagdating ng dapit hapon, yan ay nahuhulog.
Pero pagdating ng bukang liwayway, yan ay liliwanag muli. Amen. Tapos na po ang aking homily. Mga kapatid, my dear brothers and sisters, no, sa ating sa araw na ito, tayo po ay nagkatipon-tipon sa ikapitong araw ng ating novena. At ngayon ding araw na ito ay ating pinagpipiesta ang isa sa mga apostol ng Panginoong Jesucristo. Isa sa mga kasakasama niya at isa rin sa mga gumawa ng ating ebanghelyo, si San Mateo. Si San Mateo. No. And alam niyo po, kahapon lang binigay sa akin ng inyong pare ang inyong tema. No? Baka makalimutan ko. Tama ba? Biyayang handog. Handog na biyaya. Tama po ba? Ganun yung tema ninyo, right? No? Biyayang handog, handog na biyaya. No? Alam niyo po, si San Mateo, naging handog siya sa atin. At dahil sa mga ginawa niya, tayo ngayon ay nabiyayaan ng pananampalataya. No. Ngayon, ang tanong ko po sa inyo, papaano bang maging isang Mateo? Papaano ba tayo maging mga handog na maging biyaya para sa iba? Papaano ba tayo maging katulad ng mga santo? Well, ang una po na dapat nating gawin ay pabayaan ang Panginoon na lumapit sa atin at tawagin tayo at sabihin niya, sumunod ka sa akin. Sumunod ka sa akin. No? Alam niyo po, kung mayroong sigurong isang bagay na nagagawa ang Diyos, ito yun. Yun bang hindi niya na tayo nakikita kung papaano tayo, kung ano tayo. Ang nakikita ng Diyos, ang puso natin. Ang nakikita ng Diyos, kung ano tayo at papaano niya tayo tunay na nilikha. No? In English, no, He does not sees us on who we are, but on who we can become. No? Kung papaano tayo maging. Doon niya tayo nakikita. At ganun po si Mateo. My dear brothers and sisters, ang mga tao sa panahon ni Mateo, nakikita siya bilang makasalanan. At hindi lang basta-basta makasalanan. No? Pumadig na siya sa mga kalaban, sumisingil pa siya ng sobra para sa sarili niya. Yun ang kasalanan niya in a nutshell. No? Pumanig siya kasi ang pinagsisingil niya ng buwis, sino po? Ang mga Romano na kalaban ng mga Hudyo. And then yung pangalawa po, yun nga, sumisingil siya ng sobra. Kaya inis na inis sila sa mga publikano, sa mga tax collectors, sa mga naniningil ng buwis dahil doon. At kung yun po ang pagbabasihan natin, hindi po dapat maging isang alagad ng Panginoon si Mateo dahil siya ay makasalanan. Pero yun nga ang Panginoon, ang nakikita niya, ang posibilidad ng tao, ang potensyal ng tao. Hindi yung kung paano siya nakikita ng mundo. No? The potential to be something good. Dahil alam niya, lahat tayo dito, nilikha tayo ng Diyos para maging mabuti. Di po ba? We were all created as good. At yun ang nakikita ng Panginoon. Kaya tinignan niya si Mateo at that moment, tinignan niya si Mateo
sa mata ng awa na galing sa kanyang ama. At dahil tinignan siya sa mata ng awa, nakita niya, hindi lang ito makasalanan, maaari siyang maging aking alagad. And true enough, nung sinabi niya sa kanya, sumunod ka sa akin, walang pagdadalawang isip. Alam niyo po, ang ating Santo Papa, si Papa Francisco, napakaganda nung sinabi niya. Alam niyo, nung umalis sa bahay daw si Mateo, hindi niya lubos akalain na pagdating niya sa bahay, wala siyang dalang pera. No? For the first time, every day, sumasalok siya ng pera para sa kanyang pamilya. Pero for the first time, wala siyang dalang pera. Bakit? Kasi puno siya ng pagmamahal. No? Kaya po yun, no? Unang dapat gawin, pabayaan ng Diyos na tawagin tayo. Makita sa mga mata ng awa ng Diyos na tayo ay hindi lang tayo kung papaano nakikita ng iba, kundi nakikita niya tayo sa mga potential natin, posibilidad sa kung papaano tayo at kung papaano pwedeng maging tayo yung nilikha niya na mabuti. At yun ang nakita ni Mateo, nakita niya ang kabutihan niya. At ito po yung pangalawang kailangan para maging tunay kang handog. Para maging biyaya ka para sa iba. In English, let God surprise you. Pabayaan mong biglain ka, sorpresahin ka ng Diyos. No? Alam niyo po, iniisip ko si Mateo dun sa kanyang customs post o dun sa kanyang lamesa kung saan siya ay naniningil ng buwis. Wala na siyang hinihintay sa mundo. Wala na siyang hinihintay na ibang mangyayari sa kanya. At sanay na rin siya sa pagmumura, paglait sa kanya ng mga tao. Kumbaga sa atin, siya po ay makapal na sa hiya. Hindi na siya nahihiya. Kasi nga, lahat ng tao naman, ganun ang turing sa kanya. Dumi, walang kwenta, makasalanan. Pero nung dumating sa buhay niya ang Panginoon, nung dumaan siya doon sa lamesa niya, binigla siya ng Panginoon. At anong klaseng pagbibigla ang ginawa sa kanya? Ito po yun. Hoy, Mateo, tandaan mo, mahal ka ng Diyos. At pabayaan mo siyang mahalin kanya. Alam niyo po, madali po ang magmahal eh. Ibibigay mo lang naman yan eh. Kaya mong mahalin ng mga tao. Pero madalas po, ang mahirap daw, ito po ay galing sa ating Santo Papa, si Papa Francisco, ang mahirap daw gawin ay ito, ang pabayaan ng iba na magmahal sa iyo. Bakit? Bakit daw mahirap yon? Kasi iniisip mo, hindi ka karapat-dapat sa pagmamahal nila. Kasi iniisip mo, sa dami ng ginawa mong palpak, sa dami ng ginawa mong bagay na hindi maganda, sa dami ng mga bagay na nangyari sa iyo, sa buhay mo, o kaya naman yung kanina po sa ating kwento, na nakikita mo ang sarili mo basag at sirang-sira, dahil doon, iniisip mo, hindi ako karapat-dapat sa pagmamahal ng iba. Pero yun ang pagbibiglang ginawa ng Panginoon sa kanya. Ipinakita ng Panginoon sa kanya ang pagmamahal ng Ama.
Jesus surprised Matthew with the love of the Father. At nakita ni Mateo, ako, karapat-dapat pala ako sa pagmamahal ng Diyos. And so you can just imagine, he grabbed that opportunity. Hindi ko na pwedeng pakawalan ito. Kasi this is a once-in-a-lifetime opportunity to be loved again. Para mahalin akong muli. Wala nang gagawa sa akin ito. Kaya, nung tumayo siya, take note, no? Hindi lang po siya tumindig ng basta-basta. Ang pagtindig niya ay parang pagsasabi sa Diyos, yes, Lord, I accept your love. No? Tinatanggap ko po ang pagmamahal ninyo. And you know, dahil po nakita niyang minamahal siya, hindi niya ito makontain sa sarili lang niya. Nagtawag pa siya. Di po ba? Nagtawag. Tinawag niya ang mga katulad niya na makasalanan, mga publikano, at sinabi sa kanilang lahat, uy, hindi pala tayo mga dumi, hindi pala tayo mga basahan, may kwenta pala tayo, may nagmamahal pala sa atin. And at that moment, he became grace, biyaya sa iba. Kinuha siyang bilang handog ng Panginoon, ibinigay na biyaya para sa iba. Mga kapatid, tayo pong lahat ay inaanyayahan ng ating mahal na Birheng Maria na tinatangi natin dahil nakita natin sa Kanya ang mata ng awa ng Diyos sa ating lahat. Inaanyayahan niya tayong mga maging handog. Pero bago ka maging handog, no? Una sa lahat, maging katulad ka ni Mateo na pinabayaan niya, tawagin siya ng Panginoon. No? Ipakita sa kanya ang kanyang potensyal, ang kanyang posibilidad that he is becoming what God created him to be. At pangalawa po, see to it, pabayaan tayong biglain ng Diyos. Biglain ng kanyang pagmamahal. Let ourselves be loved by God. Baka sabihin ninyo, basag kayo, sira-sira, hindi kayo pwedeng mahalin ng Diyos. Hindi po. Hindi po totoo yun. Tandaan ninyo, may Mateo na magsasabi sa inyo, ako nga, pinili ng Diyos, kayo pa kaya? Maaari tayong lahat maging handog at maging biyaya para sa iba. Basta, pabayaan ninyong mahalin kayo ng Diyos because you are worth His love. Magsitayo po tayong lahat. Ang buhay ni Mateo ay binago ng pagtawag at hamon ng guro. Nawa ang aming mga panalangin ay magpahayag ng pagbabago ng buhay at maging sensitibo kami sa mga pangangailangan ng iba. Sa bawat panalangin ng ating itutugon, Diyos ng pagpapatawad, maging mapagpala ka sa amin. Diyos ng pagpapatawad, maging mapagpala ka sa amin. Ang mga programa para sa pagpapanibago
naway maging tanda ng ating buhay Kristiyano. Manalangin tayo sa Panginoon. Diyos ng pagpapatawad, maging mapagpala ka sa amin. Atin nawang tanggapin ang hamon at tawag sa pagbabalik loob sa halip na mahikayat sa pang-aakit ng mundo. Manalangin tayo sa Panginoon. Diyos ng pagpapatawad, maging mapagpala ka sa amin. Ang mga may kinalaman sa mga bagay tungkol sa pananalapi, naway hindi matuksong ipagpalit ang kanilang kaluluwa para sa kayamanan at kapangyarihan. Manalangin tayo sa Panginoon. Diyos ng pagpapatawad, maging mapagpala ka sa amin. Ang mga may kahinaan sa kanilang espiritual na buhay, naway humanap ng tulong sa sakramento ng pakikipagkasundo. Manalangin tayo sa Panginoon. Diyos ng pagpapatawad, maging mapagpala ka sa amin. Ang mga yumao, naway mapatawad sa kanilang mga kasalanan. Manalangin tayo sa Panginoon. Diyos ng pagpapatawad, maging mapagpala ka sa amin. Makapangyarihang Diyos, sa pamamagitan ng mga panalangin ni San Mateo, tanggapin mo ang mga kahilingan ng iyong bayan, ang bagong Israel na tinipon ng biyaya ng iyong muling nabuhay na anak, na nabubuhay at nagahari magpasawalang hanggan. Amen.
Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, sa paghahain namin ng panalangin at mga alay ngayong kapistahan ni San Mateo, kami nagsusumamong iyong maawaing tunghayan ang sambayanan mo na iyong inaaruga sa pananampalatayang itinuro ng mga apostol sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Itinatag niya ang iyong sambayanan at ang mga apostol ay salig at katuwang sa pagpapanatili ng iyong pagmamahal na di magwawakas kahit kailan. Kaming sambayanan mo dito sa daigdig ay katibayan ng pamumuhay sa langit. Kaming narito ang tagapaghiwatig sa pagkakaisa ng tanan sa iyong pag-ibig. Kaya kaysa ng mga amanghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghahati-hati niya iyon, at iniyabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayon din naman noong matapos ang hapunan, kinuha niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga kaibigan at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin." Magsitayo po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Inatubos mong tunay, Poong Jesus, naming mahal, iligtas mo kaming tanan. Poong Jesus, naming mahal, ngayon at magpakailanman. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak.
Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco na aming Papa, ni Florentino na aming Arsobispo, Pasiano na aming Obispo Emerito, si Father Aris na aming Kura Paroko at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang aming mga kapatid na nahimlay na may pag-asa na sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos na tinatawag naming Virgen de la Merced. Kaysa ni San Jose, ang kanyang kalinis-linisang esposo. Kaysa ng mga apostol, lalo na si San Mateo, ni San Pedro Nolasco, San Raimundo de Peñafort, at lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya't sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Tayong lahat po ay tinawag para maging handog na iaalay para sa iba, para makita nila na mahal sila ng Diyos. Dumulog tayo ngayon at manalangin sa ating Ama na nasa langit sa pamamagitan ng panalangin itinuro sa atin ng ating Panginoong Hesukristo. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama
pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon At sumaiyo at rin. magbigayan kayo ng tanda ng kapayapaan sa isa't isa. Mga kapatid, narito si Jesucristo, ang kordero ng Diyos. Narito ang tumatawag sa atin para maging kung papaano tayo nilikha ng Diyos, mga mahal niyang anak, nakalugod-lugod sa Kanya. Siya na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, mapalad ang mga inaanyayahan sa hapunan ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Espiritual na pakikinabang. Aking Jesus, nananalig akong ikaw ay nananahan sa pinakabanal na sakramento. Mahal kita ng higit sa lahat ng bagay at nais kong tanggapin ka sa aking kaluluwa. Subalit sa sandaling ito, hindi kita matatanggap sa banal na komunyon. Naway tanggapin kita ng espiritual sa aking pagnanais na ito at pumasok ka sa aking puso. Niyayakap kita na parang naririto ka na sa akin at pinagkakaisa ko ang aking sarili sa iyo. Huwag mong hayaang ako ay mawalay sa iyo. Amen. Katawan ni Kristo, Amen.
kontrata para sa proteksyon laban sa COVID-19. Mahabagin at mapagmahal na Ama, nagsusumamo kami sa iyo upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng mga buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal at ipag-adya kami ng iyong mapaghilom na kamay mula sa takot sa kamatayan at karamdaman. Itaguyod mo kami sa pag-asa at patatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga dalubhasang na atasan na tumuklas ng mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Nagpapasalamat kami sa mga bakunang naisulong sa patnubay ng iyong mga kamay. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na mawakasan ng mga bakuna ang pandemya sa aming bayan. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang kanilang pagkalinga ay malaki pa ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan, katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod at ipagsanggalang sa karamdaman. Itinataas namin ang mga nagdurusa, makamtan nawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan. Sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa, malampasan nawa namin ang Kristo na ito at lumago sa kabanalan at pagbabalik loob sa iyo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Hesukristo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na Ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipag-adya mo kami sa lahat ng kasamaan. Maluwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. San Padre Pio ng Pietrelcina, Ipanalangin mo kami. San Juan Pablo II, Ipanalangin mo kami. Santa Madre Teresa, Ipanalangin mo kami. San Serapion, Ipanalangin mo kami. San Pedro Nolasco, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. Ina namin at Pintakasi, Nuestra Señora, Ipanalangin mo kami. Magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, sa pakikinabang namin sa galak ng katubusan na siyang sanhi ng masayang pagpapatuloy ni San Mateo sa manunubos upang makasalo sa kanyang tahanan, ipagkaloob mong lagi naming tanggapin bilang pagkain upang tawagin ang mga makasalanan at hindi lamang ang mga banal na ngayoy kasama mo at ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Magsiupo po ang lahat. Magandang gabi po muli sa inyong lahat. Viva Nuestra! Palapakan po natin ang ating mahal na Ina, Nuestra Señora de la Merced. Nais po nating magpasalamat sa ating mga nag-aalay at ating mga nanguna at nangasiwa sa ating misa sa araw na ito na ika-7 araw ng ating pagnonobena parangal sa ating mahal na Ina. Ating pong mga kapatid sa Barangay Pangclara, CPC, kasama sina Ate Joy at sa kasampu ng kanyang mga kasama, ang Pangclara, sangguniang barangay ng Pangclara, pinamumunan ni Kapitan Calma, ng ating pong pandangguhan at kabataan ni Santa Clara de Pangclara, ng ating pong mga kaanib ng marriage encounter, senior citizens at Nuestra Council. Palakpakan po natin sila.
Bukas po, ang mga ngasiwa at mag-aalay sa misa, yung ating mga kapatid sa Bisal Santo Cristo, Barangay Bisal Santo Cristo, Sanggunian, CPC, Pandangguhan at Kabataan ni Santo Cristo, lectors and commentators, parish choirs, NSDMPC, BDMPC, DMC, OLMC. Atin po magbimisa bukas si Reverend Father Fiel Louis Pareha. Siyempre po, nais po nating manawagan bago yung pasalamat. Manawagan po tayo muli po sa ating kapistahan, sa ating mga misa sa kapistahan, alas 12 ng ating gabi, alas 5, alas 6:30, alas 8, alas 9:30 ng umaga, alas 3, alas 4:30 ng hapon, alas 6, alas 8 ng gabi, ating mga misa. Let us follow social and physical distancing following IATF protocols na po. Kung maaari po, face mask, face shield po tayo sa ating pagsisimba. Ini-encourage po na tayo ay mag-face mask at mag-face shield. Pangalawa po, mamaya bago po sa pag-alis po natin, paglabas natin, pagkatapos po ng ating pagdiriwang, upo po yung lahat at mauna pong lalabas yung mga nasa hulihan. No po? Sa may pintuan bago po yung lahat at following again social distancing. Sa kapistahan po, alam naman po natin na marami ang mga deboto galing sa ibang lugar na pupunta po at magsisimba. Kaya nga at sa ating mga kaparokya, kaya nga po gaya ng ginawa po natin nung isang taon, ay tayo po ay may mga nagbigay po ng ulam para po ipak ng ating mga pastoral at yun na po ang ipinamigay natin sa kanila dahil katulad po ng nakaraang taon, bawal po ang mag-imbita, bawal ang makipamiesta. Kaya binibigyan po natin ng pagkain yung lahat ng mga nagsisimba at mga deboto. So, yung pong gustong magbigay ng do-do-do sa inyo, kung magluluto rin po kayo, magpasobra po kayo ng 5 planggana at pakibigay po dito sa kumbento yung sobra yung 5 planggana. No po? Ng ulam, no po? At yun po ang ating ipamimigay. At siyempre po, nais po nating pasalamatan ang ating punong naglingkod ngayon sa ating pagdiriwang ng banal na misa ngayong ika-7 nobena ng ating pagdiriwang sa kapistahan ng ating mahal na ina, Nuestra Señora de la Merced. Siya po ay kasama ko sa seminaryo nung pa pong high school kami at naging kaklase ko po. Naging kabatch at naging kaklase sa seminaryo, isang malapit na kaibigan at siya po yung number 1 critic ko dahil nasasabi niya sa akin yung nabibigla ako, napapagalitan ako minsan sa kanya, no? Kahit mas bata sa akin. Siya po ang, sabi ko nga po, naging kaklase ko at siya po ang nakasama ko rin sa eskwelahan, sa school ministry, nung kami umahawak ng mga eskwelahan. Ang kura paroko po ng Conversion of St. Paul Parish sa San Pablo, Lubao. Ating kaibigan, si Reverend Father Jose Gabriel Pajareliaga Mercado III. Palakpakan po natin. Second lang pala. Salamat among, salamat. Love you. Salamat among. Welcome na welcome ka sa aming parokya ng Nuestra Señora de la Merced. Minsan pa po si Father Gabi. At gaya po ng ating naumpisahan, nung nag-meeting po kami sa mga vicars po rin sa Episcopal Council, sinabi ko nga po, binigay kong halimbawa, binawasan natin yung ating gayak o yung ating selebrasyon para tayo makatulong sa ating mga kapatid. No? Sabi po ni Father Gabi noon, comment siya, bawas-bawas sana nakapagpagawa kayo ng pinak, sabi ganyan. No po? So, bilang ating pong pagtulong sa ilan nating kapatid na na-COVID, tinatawagan ko po ang mga komite
ng Hermanidad 2021, Boss Ray Bailon, Hermano Mayor, Hermana Mayor, Ate Loida, Rap, kasama po yung kanilang mga kasama, Vice Hermana Kat Cruz, Vice Hermano Boy Pax Gonzales, Ate Lulu, Tony Ignacio, 10 po ng kanilang ibang mga kasamahan. Tinatawagan ko rin po ang CPC ng Pangclara, Ate Joy, 10 na, kung kasama po, nandiyan po si Kapitan Kalma. Yung mga kasama mo. Pangclara, o kung meron pong miyembro ng Barangay Council na galing sa Pangclara, konting tulong po galing sa ating Hermanidad. Atin po ngayong awitin ang Salve Regina. Salve Regina,
Sumainyo ang Panginoon at sumairin at pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, gawin kayong mga handog na biyaya para sa iba, sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Humayo kayong taglay ang kapayapaan upang ang Panginoon ay mahalin at paglingkuran. Salamat sa Diyos. Viva de nuestra! Viva Nuestra! Viva Nuestra!